Hi po, Gila. Ayan. Palakas lang ako ng boses, mahal ko. Okay po. Ayan. Good evening po. Good evening sa iyo, Ann. Sige, kwentuhan mo na ako, Ann. Anong maipaglilingkod ko sa iyo ngayong gabi at napatawag po sa usapang LDR? Okay po. Actually po, Gilala, yung gusto ko pong i-share tungkol po sa problema ko sa family ko. Okay. Opo. Kasi, particularly na po sa mama ko. Okay. Ever since po kasi, simula pagkabata, hindi po ako naging malapit sa kanya. Okay. Hindi po ako naging close sa mama ko. Siguro po dahil rin sa uri ng pagdidisiplina niya po sa amin. Ba't namamalo ba si mama? Sobra po. Okay. Hindi lang po palo, bogbog. Okay. Then, pinipilit ko naman po simula nung pagkabata ko na talagang mapalapit sa mama ko. Pero, hindi ko po talaga alam na, yung habang lumalaki po ako, lalong lumalayo po yung loob ko. Dahil nga po sa mga nararanasan kong disiplina po niya. Okay. Then until po ng one day, siguro nadagdagan po yung, hindi naman siguro sa hate po, kundi sa pagkalayo po talaga ng loob ko sa kanya. Simula po nung iwan niya po kami. Okay. Nasa critical na po kasi na situation noon yung papa ko. Mhm. Aminado naman po talaga ako na papa's girl po ako. Mhm. Kasi po, simula childhood ko, yung papa ko naman po kasi talaga yung nag-train sa akin, nagturo sa akin. Bali, siya po yung nagtiyaga para matuto po ako. Mhm. Kami po na magkakapatid. Kasi yung mama po namin talaga, kapag nagtuturo po sa amin, lalo na po pagdating sa school, sa mga studies, lagi po laging may palo, ganun. Kung hindi ka makikinig, may sipa, ganun po. Mhm. Ganun po yung bali na kalakihan ko sa mama ko. Then, yun nga po, nung nasa critical na situation na po yung papa ko, kasi po nagkasakit po siya ng TB. Yun po, iniwan po kami ng mama ko. Okay. Bali po kaming magkakapatid kasi sa una, dun sa papa ko po, 6 po kami. So Mhm. nung umalis po yung mama ko, hinati niya po kami sa 3. Ako po, yung panganay po, yung ako, tapos yung pangatlo po yung sunod sa akin. Nandun po kami sa father side. Mhm. Then yung the rest po, nasa mama ko na po. Okay. Tapos doon po, DJ Lala, lumaki po ako na at the young age po, 10 years old, naiwan po kami ng mama ko. Mhm. Then naranasan ko po yung makitira po sa ibang tao. Mag-alaga ng papa ko may sakit. Maging ate po. Kasi po yung ate ko po talaga kasi nagkaroon po siya ng diferensya sa mata. Mhm. Kasi nasagasaan po siya nung bata pa po siya. So, operada po siya. Then, may times po na tinutupak po siya. Na which is sabi naman po ng doktor, natural daw po yung mangyayari talaga sa kanya kasi naapektuhan po yung utak niya. Mhm. So, in short po, hindi po talaga siya maasahan. Bigilala. Nagkaroon po talaga kami ng conflict nun. May times po kasi na kahit yung kausapin ko lang po siya, na tingnan yung papa ko kasi ako na po yung tumayong nanay at tatay sa pamilya ko. Then, hindi ko po talaga mautusan yung ate ko kasi nagagalit po siya. Tapos, yun po, minsan sinasaktan niya rin po ako. Pinagbubuhatan niya po ako ng kamay. Mhm. Ayun. Wala po akong magawa kundi sariling kayo po. Alaga sa papa, alaga sa ate. Tapos tingin sa kapatid ko pong lalaki, isunod sa akin. Pero that time po, na po akong balita sa mama ko. Nakikita ko po kasi DJ Lala noon. Sabi po, nahiyak na.
It's Yung okay. nakikita ko po kasi nun sa papa ko, pinipilit niya pong maging malakas, yung pinipilit niya pong maging matatag. Kahit nakikita ko, ang hirap na po talaga siya. Then nag-decide po kami, nung iwan na po kami ng mama ko, na walang paalam, may hunihay. Ang sabi niya po kasi sa amin noon, pupunta lang po siya dun sa namin, sa city namin. Kasi may bibilhin lang daw po siya. Then, sabi niya babalik naman daw po siya agad. Then, nagulat po kami kasi gabi na, hanggang nag-umaga, di pa talaga siya dumating. Kasama niyo po yung 3 kong kapatid. Tapos yun na pa pala yun, hindi ko po alam na may naiwan pala siyang sulat sa papa ko. Then yung papa ko, bali, yung silenceness lang, binabasa niya pala yung sulat, yung hindi niya pinapahalata sa amin. Pero nakikita ko po, ramdam ko talaga nahihirapan siya. Yung kinakain na po siya ng sakit niya, kinakain na yung katawan niya. Tapos dagdag po yung problema ng mama ko, yung iniwan nga po kami. Tapos, pero po, biling po ako dun sa papa ko. Kasi never niya pong ipinaramdam sa amin na nahihirapan po siya sa situation namin. Never niya pong pinakita sa amin na nanghihina po siya. Until siguro baka ilang months po noon, to the rescue naman po yung kapatid niya kasi 2 lang po silang magkapatid. Then, nandun po kasi that time sa Manila yung dito po, yung kapatid niya. Then, nung nalaman na iniwan nga po kami ni Mama, then lumalala na po yung sakit ni Papa. To the rescue po si Tito, kahit may sarili po siyang pamilya dito sa Manila. Then, yun po, mga ilang months po, dilipat na po kami ni Tito. Bali, inanuhan niya po kami, bumili po siya ng yung fish pond po. So, yun po yung bali naging business namin kahit na may sakit na po nun yung tatay ko. Kasi technician po kasi yung tatay ko. Ever since po talaga, yun yung nagiging business niya nung malakas po siya. Okay. Tapos nun po, nung nandun na po kami sa fish pond na po yun, bali doon na po kami iniwan ng tito ko. Nag-transfer na rin po kaming magkakapatid. Pero yung ate ko po kasi that time, kinuha na po siya ng tito ko kasi sabi ng tito ko po, para makatulong siya, para magaan daw po yung dalahin ng papa ko. So, kukunin na lang daw po niya yung ate ko, siya na lang daw po yung magpapaaral. Kaya, bali po, naiwan po ako, tsaka yung lalaki po, na kapatid ko, kay papa po. Tapos, yun po, habang lumilipas po, lala yung panahon, inubo po siya talaga ng sakit. Kinakain na po yung baga niya. Pati po yung kabuhay niya ng tito ko, nalugi na rin po. Okay. Dahil po dun sa sakit ng papa ko. Then, nung hindi na po siya, bali, lumilipas po yung buwan, taon, lalo pong sumasama yung kalagayan po niya. Nag-decide po kami na mag-stay po sa paggamutan po. Kasi may nagsasabi rin po kasi na baka daw pinakulam ng mama ko. Kasi nga daw po, lumalala na hindi na daw po gumagaling sa gamot. Okay. So, sa desisyon po namin na yun na magpagamot, huminto po ako sa pag-aaral, DJ Ala. Nag-decide po ako na huminto na muna para po ipaano muna siya paggamot po. Kapalit po nun, naiwan po yung kapatid ko doon sa fish pond. Kasama po yung mga tauhan ni Papa. Then, hindi ko naman po kasi alam that time na matatagalan po kami. Na inabot po ng taon. Okay. Then, nung nasa pag-amutan na po kami, hindi po ako mapakali, lang. Parang iniisip po, paano yung kapatid ko? Paano yung pag-aaral niya? Tapos, ayun po, until one day, nag-decide po ako, after 2 years na po yun, sabi ko sa papa ko, balikan ko muna
yung lalaki po nga po kapatid. Sabi ko pa, hindi ako makatulog eh. Sabi ko, iniisip ko kasi si Nonoy. Sabi ko, baka kung ano na yung nangyari. Kasi nabalitaan nga po namin dun sa tauhan po ni Papa. Nalulugi na daw po yung fish pan kasi napapabayaan daw po. Okay. Then, iniwan ko po yung Papa ko that time. Iniwan ko po siya sa pagamutan. Then, ako lang po mag-isa. Lalas na bumalik po dun sa lugar po talaga namin. Para makita ko lang po yung kapatid ko na payat na po talaga. Then, may nagsabi din po sa akin yung best friend po ng Papa ko na sabi niya, B, kunin mo na lang yung kapatid mo. Sabi niya, kawawa yan dito eh. Sabi niya, hindi pinapakain. Tapos, sabi niya, iniiwan-iwan lang dito. Alam mo ba, sabi niya sa akin, naabutan ng bagyo yung kapatid mo dito. Ulan, init, walang makain. Okay. So, sa lahat ng nangyayari tong Ann, walang idea yung mommy mo sa dinadanas ninyong magkapatid? Wala po. Even yung mga kapatid mo sa side ng mommy mo, wala? Wala. Even yung mga kamag-anak ng nanay mo, walang alam? Yes po. Why? Hindi ko po talaga. That time po, TJ Lala, hindi ko lang sure kung talagang wala silang alam o tinatago lang po nila sa amin. Kasi hindi naman po sa pag-aano, pero may sama po talaga ako ng loob sa mga kapatid niya. Oo, pero naiintindihan ko yun eh. Pero tawag ng pangangailangan to, Anne. At that point in time, you cannot do it alone eh. Pero nagtanong ka ba sa kanila, sa mga kamag-anakan nyo, kung saan nyo pwede makita yung nanay nyo kasi you needed help? Opo. Pero wala silang sinabi? Wala po silang sinabi. Tapos po, sinasabi lang po nila na hayaan nyo na yung nanay nyo. Ganun. Kasi masaya na daw yun sa bago. Okay. Ganun daw. So, Sa papa ko Ann, daw po. fast forward tayo ng onte, though I understand, nahihirapan ka sa childhood mo and all, malaki yung galit mo sa nanay mo and I couldn't question why, kasi yan yung dinanas mo. How are you today? Ngayon, kamusta ka? Yun po, before po sa ngayon, yung masakit nung DJ Lala, kasi po, after po nung ilang years po, di ba, yun, namatay po yung papa ko, year 2007 po. Okay. Tapos mismo pong namatay po siya ngayon, kinabukasan po, sumulpot po yung nanay ko. Nawala po kaming kaibig-ibig kung saan siya galing. Na sana nagpakita siya ng burol ng papa ko. Tapos pagpunta niya pa po dun sa lugar namin, dun sa side ng papa ko, kasi dun po kami niwan. Kinukuha niya po kami, galit pa po siya kasi tinatago daw po kami ng lola po sa kanya. Tapos yun po, kinuha niya po kami. Pero yung kapatid ko po lalaki, ayaw pong sumama sa kanya. Kasi nga po, nagalit dun sa ginawa niya. Nainiwan niya po kami na nasa critical na sitwasyon po kami. Tapos, ako po, bilang anak po, syempre parang na-miss ko po siya kasi ilang taon na hindi ko siya nakita. Nanay ko pa rin po yun eh. Yun, sumama po ako. After po nung pakapatay ng papa ko. Kaya, bali yung kapatid ko po na hindi sumama, doon po naiwan siya. Okay. Ngayon ulit tatanungin kita, Ana. I'm so sorry kasi that was back in 2007 eh. And we have limited time already. So, kung 2007, 2019 ngayon, I still have 12 years to cover. So, medyo i-fast forward mo ko to this year. I-fast forward mo ko sa sitwasyon mo ngayon as to why you called my show. Okay po. So, bakit? Anong meron ngayon, mahal ko? Lahat yan nangyari nung nakaraan at naiintindihan ko, it was a big part of your life. It was one of the worst moments of your life and I understand that. Now, anong dahilan, mahal ko, at napatawag ka today? Kasi po, inulit na naman po niya. Nino, ni mama mo? Opo. Iniwan niya po ulit kami. Okay. This time, saan kayo naiwan? Sa province po. Okay. Actually po, Lala, nung iniwan niya po kami, kasi mas pinili niya po kasi yung lalaki niya. Iniwan niya po sa akin yung 5 kong kapatid na babae. Okay. Tapos sa panahon ngayon, ikaw yung panganay. Opo. Okay. Tapos po, Saan kayo okay, teka lang. Saan kayo naiwan? Sa mga sa kamag-anak ng nanay mo, sa probinsyang ibang
Okay. Sa probinsya na doon sa bahay po namin. Okay. What? Ganito, simula kasi po, simula nung pag-aaral ko po, tumuntong po ako ng college. Even high school nga po. Hindi naman po talaga nag-support yung mama ko. Bali, sariling kayod pa rin po. Kaya doon po, parang doon pa rin po nadagdagan yung galit ko sa kanya. Nakapagtapos po ako sa Hindi, sarili ko. okay. Naiintindihan ko na yan, love. Naiintindihan ko. Sorry, I'm trying to fast track, love, kasi I have so limited time. And sabi ko nga sa'yo, I have a lot of years to cover dun sa kwento mo eh. Kumbaga, we keep on coming back eh, dun sa mga taon na nakalipas. I'm so sorry, but I really need to fast track it Okay a bit. po, okay. So, itong moment mo ngayon, andito ka na sa Maynila, yung kapatid mo asaan? Yung mga kapatid mo? Na doon po sa province. Yun po yung reason they Okay. vilala. Sino nagbabantay sa kanila? Sila lang po. Okay. Asan yung kamag-anak doon ng mga ng nanay mo? Na doon po. Okay. Pero Pero- kinonsinti po nila yung mama ko. Hindi yan yung wala akong pakialam sa ginagawa ng nanay mo eh. Bahala na siya sa buhay niya, malaki na siya eh. Ang iniintindi ko kasi ngayon, love, ay kayo. I don't wanna keep on adding up sa galit mo sa nanay mo kasi feeling ko, Ana, I do not need to contribute eh. Ang laki-laki na ng galit mo sa kanya eh. So yung mga sinasabi mo kasi ngayon is not helping what you feel. Lalo lang niyang ina-aggravate yung nararamdaman mong galit sa nanay mo. So let's try not to do that. Try nating wag dagdagan yung galit mo sa nanay mo by saying those things na kinukonsinti kasi nila yung nanay ko, ganyan-ganyan. The fact kasi na andun yung mga kapatid mo sa poder nila, it's kinda a must na kahit papaano, you maintain a civil relationship with them. Kasi yung mga kapatid mo, andun pa eh. Ikaw lang yung wala eh. Hindi, wala po eh. Yung masaklap pa nga dyan, masaklap pa po doon, DJ Lala, kasi hindi man lang po nila kinukumusta doon sa bahay. Kasi lagi po ako nag-update sa bahay. Sabi ko, kinukumusta ba kayo dyan nila ante, nila tita, gano'n. Bakit hindi na lang kayo bumalik dun sa poder ng tatay nyo? Total, dun sa kapatid ng tito mo? Ay, kapatid ng papa mo? Yung tito mo na tumulong sa inyo before? Nandito na rin po kasi sa Maynila si tito, tapos may sariling pamilya din po siya. Kaya po ayoko na rin po madagdag po sa bigat nila po. Oo, naiintindihan ko naman yun, Ann. Kaya lang kasi right now nagtatrabaho ka naman eh. All you need is a space. A space for your kapatid. A space para sa kanila. Yun lang yung kailangan mo eh. A space na matitirhan ninyo and all goods na kayo. Kasi basically, nagra-run na naman kayo on a independent level eh. Kumbaga hindi ka nangangailangan ng kahit anong tulong, wala kang nakukuhang kahit anong tulong. What you need right now is a space para sa mga kapatid mo para magkakasama na kayo. Kasi yung pagpapadala ng pera, Ann, nagdadagdag pa yan sa gastos mo eh. Kumbaga yung konsumo ninyo na magkakahiwalay, another dagdag sa gastos yun. Pero kung magkakapatid kayo, magkakasama kayo dito sa Maynila, ang gastusin yung 5, kung sakasakali, ay iisa na lang. Iisang gastusin sa bahay, tubig, kuryente, iisa na lang, mahal ko. Pero kahit pa paano po, DJ Lala, medyo nagaanan po ako kasi yung kapatid ko po lalaki, kasi nagkita-kita naman po kami noon, gumawa po ko ng paraan. So, ngayon po, nag-work na rin po siya. Tapos kahit pa paano po, tumutulong po siya sa akin. Oh, yun nga eh. Love, ganito. What I'm trying to tell you kasi is I don't want you to dwell with the past. Kasi mahal ko, kahit anong gawin natin, wala na tayong mababago dyan eh. It's so unfortunate na kinailangan mong pagdaanan lahat ng yan. It's so unfortunate na nilamon yung pagkabata mo ng problema. And I feel so sad na kinailangan mong pagdaanan lahat ng yan. But then again, love, this is the moment wherein we have to make some changes. If you know na hindi nyo na kayang asahan yung nanay ninyo dahil yung nanay nyo ay talaga nga namang talamak na pabaya, all you have right now is each other na lang. Kayo na lang magkakapatid. That's why I'm telling you, kung pwede mong makausap yung isa mong kapatid na sabi mo nga ay tumutulong na sa'yo when it comes to gastusin, magkaroon kayo ng agreement magkapatid na
Tol, paano kaya kung dito na lang tayo lahat sa Maynila? Magsama-sama na lang tayo dito sa isang bahay, dito na lang tayo isang gastusin, isang konsumo ng tubig, kuryente, pagkain, para kahit papaano, hindi ko nararamdaman tong bigat na to, hindi mo rin yan nararamdaman, nakakapag-usap tayo araw-araw. Nabubuo natin yung isang bagay na wala sa atin for the past 23 years of my life, and that is a family. Kumbaga, Actually po, apo, DJ, lalo pinag-uusapan na po naming magkakapatid. Kasi sabi ko nga po, mas gusto ko na nandito sila kasi kahit pa paano nakikita ko sila, buo kami. Okay. Yun po yung sa ngayon, pinag-iipunan pa po namin yung ng pagpunta dito ng mga kapatid ko kasi hindi po talaga madali lalo na't nag-aaral po sila. oo. Naiintindihan ko naman yung part na yon. Kaya nga sabi ko sa iyo, Anne, it's not that bad or it's not that, sabihin na natin, too much if you'll ask guidance from your tito. Hindi naman porkit lumapit ka sa kanya, ang kailangan mo na ay pera. Malay mo kasi may maitulong siya sa'yo. It's either connection sa trabaho, connection sa school, may alam siyang murang paupahan na pwede niyong lagakan magkakapatid. You'll never know what your uncle can help you with. So, Kasi nagkakaroon din po kasi ako lalo ng problema sa asawa niya po. Kay tito po wala po problema. At sa asawa niya po kaya po medyo lumalaylo na rin po ako. Ako na rin po yung nagkukusa na huwag ko nang istorban kasi malaki na rin po kasi kahit pa paano yung naitulong nila nung simula nung nagkasakit yung papa ko. At lagi po binabalik-balikan ng tita ko yun. Lagi pag pumupunta po ko sa kanila, lagi niya po sinasabi na dahil sa papa mo ganito ganyan. Kaya parang naisip ko po na wag na lang. Siguro sa amin na lang din po magkakapatid kami na lang din po magtutulungan kasi nahihiya po talaga ako sa tita ko. naiintindihan ko, mahal. If that's the case, naiintindihan ko. But at least update your tito. Kasi sabi ko nga sa'yo, hindi porket nakikipag-communicate ka sa tito mo, ang dala mo ay laging hihiram ka ng pera. Hindi naman laging ganun yung gagawin mo. Ina-update mo lang din siya. So, if any connection meron siya, kahit papaano, mai-pass on niya sa inyong magkakapatid. Kasi you guys are trying to live your life independently naman ng magkakasama. Ngayon, Ann, kung meron kang gustong itanong sa akin, love, anong gusto mo bang itanong sa akin at napatawag ka sa programa? Tanong ko lang din sila na po ba yung mas maigi ko pa pong gawin talaga para kahit pa paano at the same time makalimutan ko na po yung past na tungkol sa nanay ko tsaka mas maging strong pa po ako sa ngayon kasi mga kapatid ko na po yung kasama ko sila na lang po yung meron ako. Mahal ko, sa totoo lang, you don't need to ask me kung paano maging matatag. Kasi kung hindi ikaw yung matatag, hindi ko alam kung ano yung definition ng matatag. You are far stronger than I am. You are far stronger than you think you are. Sobrang tatag mo, mahal. Hindi lahat ng tao kayang pagdaanan yan at kayang lagpasan yan, but you can. Despite of whatever happened sa iyo nung nakaraan, andito ka pa, Ann. Natataguyod mo pa yung pamilya mo. Kahit ba sabihin natin ang perfect term ay nairaraos mo pa din, still, Ann. You're doing it with flying colors. Nagawa mong maging magulang sa mga kapatid mo, even sa sarili mong ate at a very young age. Kaya kung meron dapat ngayon na magtanong kung paano maging matatag, baliktad tayo. Ako ang magtatanong sa iyo niyan, paano maging ganyan katatag? Kasi ikaw yung definition ng tatag sa ating dalawa. So do not ever question how strong you are kasi and you are. Sobrang tatag mo. That's something that you have to be proud of. Ngayon kung paano mo kakalimutan yung nakaraan, you can't. Even if you try so hard to forget about it, no, you cannot. It will always be a part of who you are. Pero depende na lang yan sa paggamit mo ng memories na yan. It's either you use it as a reminder of the pain or you'll use it as a platform sa pag-usad mo. To use it as a gasoline to keep you moving forward. And imaginein mo na lang, nalagpasan mo na yung one of the worst thing that can ever happen to a child. Ang bigat po kasi, DJ Lala, kasi minsan pag kinakausap ko po yung kapatid ko, sabi ko, kumusta ba? Pupunta pa rin ba si mama dyan sa bahay? Sabi niya, oh, hindi dumadaan-daan lang, hindi nga kami sinusulyapan dito. Wag niyo na kasing pasakitin yung mga loob ninyo, Ann. Wag niyo nang pasakitin yung loob ninyo. Stop trying to hug the pain. Stop trying to hold on to that pain.
Let go. Kailangan nyo nang mag-let go, magkakapatid. You have to, naiintindihan ko yung sakit, mahal eh. Naiintindihan ko naman yun eh. Kasi Pero, dapat yung hinihinga namin. love, listen to me, listen to me, listen to me. Opo. You've been like that for more than fucking 10 years. You have to stop. Stop trying to seek approval, help from your mom kasi hindi niya nga kayang panindigan yung sarili niya. Paano niya pa kayo paninindigan magkakapatid? Sabi ko nga sa iyo eh, ang layo-layo na ng tinatakbo mo. And the reason why nasasaktan ka hanggang ngayon kasi bumabalik kayo ng bumabalik sa simula. Stop going back. Dun sa simula. Ang layo na ng tinakbo ninyong magkakapatid do. Ang layo na ng inusad ninyo. Stop going back. It's time for you to move forward. Huwag nyo nang saktan ng paulit-ulit yung mga sarili ninyo. Opo. Tama na yung sinasabi mo sa sarili mo na awa kasi ako sa sarili ko naawa ako. Gusto ko nang, naiintindihan ko naman eh. Na gusto nyo ng pagmamahal, gusto nyo ng aruga. Pero you're looking for it from the wrong person eh. Hindi talaga, wala talagang kapasidad yung nanay mo to give it to you. Wala talagang kapasidad yung nanay mo na mag-isip para sa inyong magkakapatid. So it's time for you to step up. Kung kailangan mong maging matatag pa, dyan sa katatagan mong yan, di ko alam kung paano ka patatatag kung ikaw na yung isa sa pinakamatatag na taong nakilala ko. Pero kung kailangan mo pang this time around, magkaroon ng heart of steel, at maging practical na lang kesa maging emosyonal. Do that, Ann. Yun na lang yung kulang sa'yo, mahal ko eh. You have everything on you already. Andyan sa'yo yung will, andyan sa'yo yung drive, andyan sa'yo yung strength. Ang kailangan mo ngayon ay practicality. Opo. This time around, you need to wipe those tears. Opo. Lahat ng nangyari sa nakaraan mo, it's your battle scars, Ann. It's something that you can be proud of. Kasi alam mo sa sarili mo na ang dami kong na-achieve. Kahit wala pa ako nung mga sinasabi ninyong tropeo, medal, I do not even need that. What I have is a lifetime of experience that no one, I don't think anyone can go through but me. Ganyan ako katatag. And alam mo, Ann, para sa mga kapatid mo, Opo. ikaw ang magulang. They don't need your mom. They'll forever remember your dad, but they will forever gratify kung ano yung binigay mo sa kanila. Opo. You were more like a parent to them than your mom. So stop looking for your mom. Kasi sa panahon ngayon, sa totoo lang, hindi na siya kailangan ng mga kapatid mo kasi andyan ka na. Ikaw na lang yung tinitingala nila, ikaw yung nagiging lakas nila, ikaw yung nagiging direksyon nila, Ann. Kung anong sinasabi ni Ate Ann, yun yung sinusunod ng lahat. Why? Kasi si Ate Ann iniisip tayo, si Mama hindi. Naintindihan mo ko, mahal? Opo. Opo. So wipe those tears. If your father can hear you right now, he is so proud of you, Ann. I just want you to know that. He will forever be proud. Sana po. You are making your daddy proud. Kasi ang layo-layo ng narating mo at para sa kanya, siguro kung binigyan pa siya ng dinugtungan pa yung buhay niya ng mas mahaba-haba, he could have given you more. Pero alam ko sa taas, nagiging proud siya kasi he was able na makapagpalaki ng batang katulad mo. Salamat po. Naintindihan mo ko, mahal? Opo. Opo. You have to stop needing your mom. Kailangan mo nang tanggapin sa puso mo ngayon na dumating man siya o hindi sa buhay niyong magkakapatid, it doesn't matter. Na meron na kayong direksyon, kayong magkakapatid nagkakaunawaan na kayo at ito yung direksyon na tatahakin ninyo, with or without her, as long as magkakasama kayo. Kasi yun naman yung gusto ng tatay mo eh. He just want you to be happy. He just want you guys to be together. He just want you to move on with your life. Live your life the way you should. Ninakaw na ng nanay ninyo yung pagkabata ninyo. Huwag nyo nang hayaan na nakawin pa ng nanay ninyo yung adulthood ninyo. Opo. Naiintindihan mo ko, mahal ko? You lead them. Ikaw yung leader of the wolf. Kayo ay isang pack. You are stronger together pero ikaw yung namumuno sa kanila.
Hindi mo na ako kailangan tanungin kung paano maging matatag. Kasi love, I just want you to know you are one of the strongest woman I know. Hindi kita kilala but I am proud of you. I am proud of the person and the lady you have become. Sa totoo lang, I think you are stronger than me. So, wag mong tignan yung sarili mo pababa kasi you are never less of a person just because of your past. Naiintindihan mo ako, mahal ko? Opo. Ayan. Mahal ko ganito, kung meron ka mensahe sa mga kapatid mo na I'm sure, Ann, tinitingala ka and if one day they are hoping to declare their hero in life, hindi ako magtataka kung lahat sila in unison sasabihin ikaw ang kanilang hero. Anong gusto mo sabihin sa mga kapatid mo? Gusto ko lang sabihin sa inyo, mag-aral kayo ng mabuti. Kasi yun lang talaga yung kayamanang meron tayo. Pag nakapagtapos kayo, yung edukasyon na nakuha nyo, yan yung hindi makukuha ng sino man sa inyo. Kahit sino pa. Lagi nyo lang tatandaan. Laging to the rescue si ate sa inyo. Lagi kayong magmahalan, lalo na't wala ako. Lagi niyong isipin yung isa't isa. Lalo na huwag niyong pababayaan yung pagdadasal sa taas. Kasi yun yung kalakasan natin. Ano man kasi yung nararanasan natin pagsubok ngayon. Yung mga kabagabagan, as in pagsubok lang to, tao tayo, kaya natin to. Kapit-bisig tayo. Tiwala lang sa taas. Yun lang po, Regina. Mahal na mahal ko po kayo. Ana, ayoko mawawala yung smile na yan sa bibig mo I love how you sound when you smile. I love how positive it feels kapag naririnig kong tumatawa ka or ngumingiti ka. Ganyan lang, Ann. We don't need to deal with the horrors of the past. Hindi natin kailangan na mabuhay sa sakit ng nakaraan. We can always look back, but we should never stay there. We can keep on moving forward. Natapos na yung unos, harapin mo yung bukas ng may magandang pag-asa, may ngiti sa mukha mo. Harapin mo yung bawat umaga na merong pag-asa sa puso mo, Ann. Sabi ko nga sa'yo, ang layo na nang narating mo, mahal ko, para bumalik pa. Ikaw yung nagsisilbing liwanag sa mga kapatid mo. Ikaw yung nagpakita sa kanila na kung ano man yung nararanasan nilang sakit, that's not the end of it. Then there is still hope as long as magkakasama kayo. As long as nagtutulungan kayo. Kasi you never had to ask or seek help mula dun sa isang kapatid mo, pero nag-step up din siya para sa'yo. So you see, yung mga kapatid mo ngayon, they are starting to mature. They are starting to catch up and they are starting to help you as well, Ann. Soon enough or sooner or later, mararamdaman mo lahat kayo in unison na gumalaw papunta dun sa tagumpay na gusto mo para sa pamilya mo. And siguro, for the first time in a long while, makakamit nyo ng magkakapatid yung buhay na gusto ninyo. Yung magkakasama, masaya, kontento, at yung wala ng drama. Naintindihan mo ko, mahal ko? Lagi ka lang magkaroon ng hope sa puso mo, love. Nakakapagod yung ikaw yung inaasahan, nakakapagod yung ikaw yung kakayod, nakakapagod talaga yung ikaw yung laging nagbibigay, yung halos walang matira sa sarili mo, uuwi ka ng pagod, papasok ka ng pagod. I know how it feels like, Ann, but you just have to keep on going. Kasi one day, lahat yan maibabalik sa'yo. One day, lahat yan maggagantimpalaan ng tadhana. Basta wag ka lang susuko, wag kang bibigay. Ikaw na mismo nagsabi, nang galing na sa'yo, uulitin ko lang. Pagsubok lang yan. Tao ka, kaya mo yan. Okay? Maraming salamat and thank you for sharing your story with me and sharing a talk with me. Sabi ko nga sa'yo, sa puntong to, ikaw yung idol ko, Ann. Baliktad tayo. Maraming salamat for calling my show, Ann. Ingat ka lagi, mahal ko. Sa mga kabisyo natin, no, sa mga magulang po na walang pakialam sa anak nila, katulad nitong nanay ni Ann, yung nag-anak ng higit pa sa 2, higit pa sa 3, higit pa sa 4, 5, 6, tapos iiwan lang kung saan-saan, tapos sasama sa iba't ibang lalaki, yan yung legacy iiwan mo sa mundo. Nothing more.
Yung mga anak mo, you can never call them your legacy. You can never call them your pride. Kasi you did not raise them. Hindi mo sila pinalaki. Inirim mo lang sila, pero hindi mo sila pinalaki. You have no right na tawagin mo silang anak. Sinilang mo lang sila sa mundo, yun lang yung ambag mo sa buhay nila, nothing more. Sana happy ka sa mga lalaking nasamahan mo, sa bagong buhay na meron ka ngayon. Sana happy ka. But I'm telling you, one day, magigising ka na lang, puti na yung buhok mo, kulubot na yung balat mo, and you're all alone without anyone beside you. Maiisip mo na lang, bakit ko ginawa lahat ng ginawa ko? At yung mga anak mo, they will be successful. Kasi unlike you, meron silang pangarap sa buhay at pagmamahal sa pamilya. Something na wala ka. Kung merong nakakaawa dito, sa totoo lang, hindi sila. Kasi sila, they have each other. Lalaban sila ng patayan para sa isa't isa, pero sa'yo, walang lalaban, Chong. Walang lalaban para sa'yo. Walang mag-aalaga sa'yo. Walang mananatili sa'yo. Walang magpupursige para sa'yo. Tatanda ka, kukulubot yung balat mo nang mag-isa ka, and that's what you deserve. That will be your karma. Maaring ngayon, yung mga anak mo yung hirap na hirap, pero kapag yung mga yan, nakaahon, nakabangon, lalo na ngayon, they are on their way to doing just that. Ikaw lang yung mananatili sa ilalim. Ikaw lang yung lugmok. Ikaw lang yung baon, hindi sila. Sa mga katulad po ni Ann na nagpupursige para sa pamilya, napapagod tayo pero hindi tayo susuko. May mga moments na iniisip natin sa sarili natin, ba't lagi na lang ako? Ba't lagi na lang ako? Paano naman ako? Paano naman ako? Stop that. Snap yourself out of it. Right now. That won't help you. If laging awa sa sarili yung papairalin mo, wala kang maaabot sa buhay. If lagi kang titingin sa salamin ng may awa sa sarili mo, walang magaganap dyan sa buhay mo. Tumingin ka sa kada trabaho o araw na nagtatrabaho ka bilang blessing. Kasi may trabaho ka. Kasi may nagagawa ka para makausad. Mabagal man, usad pagong man, umuusad pa din. Huwag kang magrereklamo sa kada hirap na nararanasan mo dahil nagtatrabaho ka tas na uuwi lang or natitira sa wallet mo kakarampot lang. Kasi at least meron. Hindi mo pa man nakikita ngayon yung kagandahan ng ginagawa mo, one day you will. Kasi those people that you are helping, your siblings, mga kapatid mo na umaasa sa'yo, they will forever be grateful to you. Darating yung panahon, you don't even have to work. You don't even have to say anything. Mag-aagawan pa sila para sa'yo. Why? Kasi you've always been there for them. You never left them. Noong mga panahong hiniwan sila ng mga taong tinitingala nila. I'm not saying na gawin mo lahat yan because soon enough you'll reap the fruits of your labor or dahil nag-i-invest ka sa mga kapatid mo. All I'm saying is right now, it is what it is. Yan yung binigay sa'yo ng buhay, huwag ka na magreklamo. Kasi hindi ka naman maaayos or hindi naman matutuwid yan, hindi naman matatapos yung problemang yan kapag nagreklamo ka ngayon eh. Just keep on moving forward. Kung ano yung nangyari sa'yo nung nakaraan, kaya nga siya parte ng nakaraan kasi tapos na siya. Kung dadalhin mo siya hanggang kinabukasan, then never ending yung pain. So stop crying. Wipe those tears. Straighten your back. Chin up. And walk. Walk forward. Tatapos din yung love. Magtatagumpay ka din. And one day, masasabi mo din sa sarili mo, I've made it. I've had the worst journey anyone could ever have in their life. Pero bumpy man yung road na dinaanan ko, I made it with flying colors. And you will always be proud of yourself because of that.